Isang mapagpalang buhay sa inyong lahat na mga kapatid, sa tinawag at hinirang ministry. At gayon na rin sa mga masugid nating taga-subaybay sa channel na ito. Pag-aaralan natin ngayon, ang tungkol sa New Moon, ang tinatawag na bagong buwan sa Tagalog, at ito ay tinatawag din naman na Rosh Chodesh, o Rosh Chodesh sa wikang Hebreyo. Kilala rin ito sa tawag na New Moon Festival, beginning of the month, at head of the month. Tatalakayin din natin ng bahagya kung ano nga ba ang kaugnayan ng New Moon sa kalendaryo ng may likha o iyong tinatawag na Creator's Calendar sa English. Ito po ay serye ng pag-aaral tungkol sa Biblical Calendar, ang kalendaryo ng may likha. Ano nga ba ang kahalagahan ng New Moon na may kaugnayan sa Sabat at iba pang mahahalagang okasyon ng pagsamba sa Biblia? Alamin muna natin kung ano ang sinasabi ng Biblia tungkol sa New Moon. Ang konsepto ng bagong buwan ay binabanggit sa iba't ibang lugar sa Biblia, pangunahin sa konteksto ng mga gawaing pangrelihiyon ng mga Hudyo sa kanilang kalendaryo. Ang bagong buwan o New Moon ay ang marka ng pagsisimula ng isang bagong buwan sa kalendaryo ng mga Hudyo, at ito ay may kahalagahan para sa pagtakda ng mga kapistahan at mga religious observances. Ang bagong buwan ay inuugnay din sa mga pag-aalay ng handog at mga sakripisyo sa templo. Sa Bibliang Hebreyo, ang bagong buwan ay may kaugnayan sa pagganap sa mga espesyal na handog at sakripisyo. Ang Book of Numbers chapter 28, verses 11 to 15 ay nagpahayag ng mga kaganapan at handog na gagawin sa bagong buwan, kabilang ang mga handog na sinusunog, mga handog na butil, at mga handog na inumin. Ang aklat ng Awit Kabanata 81, talatang 3 ay kadalasang iniuugnay sa mga pagdiriwang ng bagong buwan. Binibigyang diin ito ang kahalagahan ng pag-obserba sa mga takdang panahon, kaugnay nito ang pag-ihip ng shofar, na isang uri ng trompeta, na gawa sa sungay ng tupa. Ang bagong buwan ay may simbolikong kaugnayan din sa mga pagbabagong simula. Ang ideyang ito ay makikita at mababasa sa mga sipi ng aklat ni Isayas, Kabanata 66, talatang 23, kung saan ang mga bagong buwan ay inilalarawan bilang isang pangkasalukuyang tanda ng pagsamba kay Yahuwah sa bagong langit at bagong lupa sa darating na hinaharap. Maraming tao ang hindi nakakaalam kung ano ba ang dapat gawin tuwing dumarating ang bagong buwan o ang tinatawag na New Moon. At mayroon din namang nagtatanong kung kailangan pa ba itong ganapin bilang worship day or holiday sa kasalukuyang panahon. Kung tatanungin natin ang Biblia, mababasa natin na inihahayag ng kasulatan ang ilang bagay tungkol sa pagsamba ng sinaunang mga Israelita, kaugnay ng bagong buwan. Ezekiel 46 verse 3. Likewise the people of the land shall worship at the door of this gate, before Yahuwah, in the Sabbaths, and in the new moons. Psalm 81 verse 3. Blow up the trumpet in the new moon, in the time appointed, on our solemn feast day. Numbers 10 verse 10. Also at your times of rejoicing, your appointed festivals, and new moon feasts, you are to sound the trumpets over your burnt offerings, and fellowship offerings, and they will be a memorial for you before your Elohim. I am Yahuwah, your Elohim. Ayon sa mga talatang nabasa natin sa Biblia, ang bagong buwan na binabanggit sa konteksto ay isang panahon kung kailan ang mga tao ay magtitipon at sasamba sa harap ng may likha. At marami pa tayong mababasa sa Biblia na ang bagong buwan o New Moon para sa mga sinaunang Israelita ay isang panahon ng pasasalamat at pagsamba. Mayroon din tayong mababasa sa Biblia na ang New Moon noong unang panahon sa Biblia ay ipinagbabawal ang pangangalakal para pagkakitaan ng salapi. At ito ang mababasa natin sa aklat ng Amos. Amos 8 verse 5. When will the new moon be gone, that we may sell corn? And the Sabbath, that we may set forth wheat, making the ephah small, and the shekel great, and falsifying the balances by deceit. Sa talatang ito, si Amos ay naghahatid ng mensahe mula sa may likha tungkol sa mga tiwaling gawain ng ilang individual na naghihintay sa pagtatapos ng mga religious observances tulad ng New Moon at Sabat. Nagmamadali silang matapos ang mga banal na araw na ito upang maipagpatuloy nila ang kanilang panlilinlang at panloloko sa mga gawain sa negosyo. Gaya ng pagbebenta ng butil na may maling takal at paggamit ng madayang timbangan. Kinondena ng talata ang mga taong ito na inuuna pa ang kanilang pansariling pakinabang kaysa sa mga sagradong pagdiriwang at gayon din ang kanilang pakikibahagi sa masamang gawain sa pangangalakal.
Ito ay isang mensahe na nagpapahayag sa kahalagahan ng katarungan, katapatan, at ang wastong pagsunod sa mga tungkulin sa relihiyon. Ngunit sa panahon ngayon, ang karaniwang pagtrato ng mga Hudyo sa New Moon Festival ay hindi na halos naiiba sa anumang iba pang karaniwang araw ng linggo. Ang Torah ay hindi nagbabawal sa paggawa tuwing Rosh Chodesh, at ang Talmud naman ay nagsasaad na ang trabaho ay pinahihintulutan sa araw na ito. At ganyan nga ang mababasa natin sa online resource tulad ng wikipedia.org. Sinasabi nito sa kasalukuyan na hindi na istrikto at hindi na ipinagbabawal ng mga Hudyo ang pangangalakal at paggawa sa araw ng New Moon. Bagaman sa mga early Jewish history, ang Rosh Chodesh, New Moon Festival, ay ginaganap ng mas seryoso. Sa ilang biblical sources tulad ng Amos, chapter 8 verse 5, inilarawan ang New Moon bilang isang araw kung kailan hindi isinasagawa ang negosyo at pangangalakal, at nakatuon lang ang atensyon ng mga Hudyo sa pagsamba at paggunita sa araw na ito. Noong sinaunang panahon sa Israel, ang New Moon ay isang panahon para sa mga pamilya upang magsama-sama, magsalo sa pagkain, at magsaya sa mga pagpapala ng mga nakaraang buwan. At upang muling ialay at ideklara ang kanilang sarili para sa paglilingkod at pagsamba kay Yahuwah. Ang kasaysayan ay maaaring magbigay ng karagdagang impormasyon at liwanag sa paksang ito. Ang isang early edition ng Universal Jewish Encyclopedia ay nagsasaad na ang mga New Moon ay orihinal na tinuturing na mga araw para sa pagsamba. According to Universal Jewish Encyclopedia, page 141. On the new moon, the morning service is followed by the Hallel. On these half-holidays, the liturgy is similar to that for the new moon, with the insertion of the Hallel and the reading from Torah and inclusion of an additional service. Brother Jello, dapat pa nga bang ganapin o ipagdiwang ang New Moon Festival? Alamin natin ang sinasabi ng online resource tungkol sa present-day observance ng mga Hudyo tungkol sa New Moon. Ang sabi sa wikipedia.org ay ganito. Ang New Moon Festival daw ay isang minor holiday na ginaganap tuwing magsisimula ang panibago at susunod na mga buwan sa kalendaryong Hebreo. Ito daw ang tanda at marka ng pagsimula ng panibagong buwan. Ang terminong minor holiday ay karaniwang tumutukoy sa isang religious o cultural holiday. Isang pagdiriwang na hindi na gaanong mahalaga kumpara sa major holidays na mas binibigyang halaga sa isang tradisyon. Ang mga minor holidays ay kadalasang hindi na masyadong pinagtutuunan ng pansin pagdating sa religious at ceremonial requirements. At maaaring hindi na isinasama pa sa antas ng pagdiriwang o ritual tulad ng mga pangunahing kapistahan sa Biblia. In many religious and cultural traditions, there are important holidays that carry deep theological or historical significance and are observed with special rituals, gatherings, and sometimes restrictions. These holidays are often referred to as major holidays. On the other hand, there are additional holidays that are still recognized and celebrated, but to a lesser extent, in terms of their religious or cultural impact. These are referred to as minor holidays, just like how the Jews generally treat the New Moon Festival, the Rosh Chodesh or Rosh Hodesh, nowadays. Ang New Moon at ang Sabbath ay patuloy pa rin at orihinal na nakadepende sa lunar cycle. Mula pa noong naglalakbay pa lamang ang mga Israelita sa ilang na disyerto. Noong unang panahon, ang New Moon ay ipinagdiriwang sa parehong paraan tulad ng pagdiriwang sa Sabat. Ngunit sa pagdaan ng panahon, unti-unting hindi na naging gaanong mahalaga ang New Moon para sa mga taga-Israel, habang ang araw ng Sabat naman ay naging higit na mahalagang araw ng relihiyon at pagsamba ng sangkatauhan, gayon na rin para sa pagninilay at pagtuturo ng kapayapaang espiritual at kapahingahan ng kaluluwa. In the period of the Second Temple, the observance of the new moon as a holiday declined. Ano ngayon ang masasabi natin sa mga bagay na ito? Bagaman itinigil na ang mga sakripisyong handog na mga hayop sa araw ng New Moon, wala namang masama kung aalalahanin natin ang paggunita sa New Moon Festival. Sapagkat mahalaga pa rin ang araw na ito para sa may likha, sa pamamagitan ng bagong buwan, nalalaman natin kung kailan magsisimula ang panibago at susunod na buwan sa kalendaryo ng may likha. Ang lahat ng nilalang ay idinisenyo upang ihayag ang mga katotohanan tungkol sa makapangyarihang lumikha at ng kanyang kaluwalhatian. At gayon na rin upang ilapit ang mga puso at isipan ng tao sa lumalang sa kanya
at magbigay pasasalamat at pagkilala sa dakilang may likha. Ang kalendaryo ng may likha ay banal ang pagkakadisenyo. Ang ikapitong araw na lingguhang Sabat ay dapat italaga para sa pagsamba sa dakilang lumikha. Hindi man natin ganapin at itakda ang bagong buwan, tulad ng ginagawa natin pangingilin sa ikapitong araw ng lingguhang Sabat, nararapat pa rin nating isipin at alalahanin ang kabutihang dulot ng bagong buwan sapagkat ito rin ay nagpapaalala sa atin sa kabutihan ng may likha. Ang mga banal na araw ni Yahuwah, kasama na ang mga bagong buwan, ay mga panahon para gunitain ang panibagong pangako, pag-asa, biyaya, kaligtasan at pagpapala mula sa ating may likha. Isaiah 66 verse 23. Yahuwah says, "And it shall come to pass, that from one new moon to another, and from one Sabbath to another, all flesh shall come to worship before me." At mangyayari na mula sa isang bagong buwan hanggang sa susunod, at mula sa isang Sabat hanggang sa susunod, ang lahat ng laman ay magsisiparoon upang sumamba sa harap ko, ang sabi ni Yahuwah. Patuloy niyong hanapin ang landas ng katuwiran, tanggapin ang katotohanan, at isabuhay ang mga natutunan. Hanggang sa muli. Bible topics, questions, comments will be answered straight from the Bible. We are God's work in the last days. Show your support and spread the truth. Like, share, and subscribe.